Good morning guys! Ayan, nagpapaka ko ulit yung mga natitira pa namin mga ano dito, mga kagamitan, mga pagkain. Yun, ililipat na namin ngayon. Tapos baka doon na matulog si Daddy na muna. Kasi lagot kasi gosh. Sobrang init dito guys. As in, hindi ka makakahinga sa init. Walang hangin, walang pumapasok na hangin. Basta, ayun, nakakamatay ang init dito sa kwarto na to. So, yun. Ipakay ko na lang yung mga mga dadalhin doon. And then, may ano pa kaya? May pari pa kaya ng mga ganitong Holy Week na? Kasi gusto ko pag-blessa na din eh. Para doon na rin kami mag-stay kahit na hindi pa fully ayos talaga. At hindi ko kaya guys dito. Sobrang init. Nakakaano talaga siya. Nakakatuyo ng utak. And then sila group din kasi, diba, kapag hindi kami nakikita is nag-aano siya, nagwawala. So at least, pag doon na lang si Daddy. Tapos ako, papasok ako sa store lagi. Yun, kailangan kong pumunta na lang sa store para tulungan sila doon. At sobrang dami ng mga pinapaship, ng transactions, everyday yun. Kaya they need extra help din. So, yun. Ay, hindi ko alam kung saan magsisimula, guys. Pero kaya na to. Para makalis na kami dito. Baka hindi na rin namin tapusin yung dito. Yung, di ba magkatapusan pa kami? So, baka before magkatapusan, makalis na kami. Yun lang. Yun lang, guys. Tuloy ko lang itong pag-i-impake ko. Kain, guys. Nag-take out na lang ako sa Yellow lang yun, anak. Take out na ako sa choking. Dalawang dondon yung naghatid ng mga extra gamit namin. Bang nanonood sila. Anong palabas today? Sausage Creed. Hello, Pugnet! Hello, Grutin! Ligpit muna tayo. Ay, huwag kang ihi dyan sa carpet ha. Bubugin kita. Kain tayo. Gwapo na bunso namin. Nakala. Tangkad pa. Si Bukol. Oo nga. Wala nang bukol niya, me? Wala na. May bukol yan dati sa pisngi eh. Nawala na lang pina-check up mo, me? Hindi na. Hindi na. Kasi sabi naman biliran na may posibleng natanggal. Natanggal? Dito niya, kalaw beke. Eh, dito ka daw original na pogi. Bibili ka ng kanin, Ben. Hindi ka masaktan. Bibili ka Food trip. Inutusan kita. Bakit? Ay na! Tatanong ko lang, inutusan mo ako eh. Saan bibili sa sa hardware? Sige, bili. Kung meron ka na binibili ka. Tatlo. Bumili ako guys ng kulambo sa to shopping. Ay, kailangan ba Ay, yung Dadali niya rin magkuwapi. Eh, basta sa huwag naman ginagawang papi na Papi kayo. Naghihingi si Inang Reyna eh, yan. May gunting na. Ako po, RIP na naman kulambong bago. Isang buo nito doon, naubos namin. Ako nga din, diba? Bumila ko niya na O, hati-hati na tayo dyan. Kayo, gusto nyo din? Hoy! Tinan mo na si Lucas. Mahilig din yan. Hingi si Mama. Ay! Ang sarap pa kaya. Dito ko grocery guys. Bumili ako ng bigas. Kasi sakto ubos na yung bigas namin doon sa stock room. So, yun. Bumili na ako dito. 2 kilo lang muna. At mabigat. Ako lang mag-isa. Tapos itong kailangan lang mga essentials lang sa banyo. Tapos pansigang, bumili ako. Thank you! Nakakamiss ang talipapa guys. Mas maganda pa rin sa talipapa kasi mapipili nyo yung mga gulay, talipapa or palengke. Yun. Dito yung mga nakapak, minsan magugulang na. Yun. Yun lang. Pero sa ako, mamamalengke ako doon sa palengke. Kila Mama. Naku, grabe yung bongga 50, isang lang. Color. Favorite kasi ni Froggy. So, kailangan ko ng
Labanos. 42. Bagay skin lang naman to eh. Pag nabalatan yan, color X okay na yan. Sayang. Kainis. Nakakapanibago. Kailangan ko mag-stock lagi ng mga Ricardo. Doon ako bibili sa palengke para makamura. Pero for now, ito muna. Mga konti lang naman eh. Kasong mahal, 49. Ito na lang kaya. Ito na lang, 23 pesos lang. Diba? Butil-butil na siya. Ayan. And few ay, maling pagliko ko. Yeah. Wait lang. Finally, nakanood ulit ng balita, guys. Ang tagal na walang balita akong napapanood. Anyway, ayun, nagluluto na ako ng sinigang. Ayan, first ulam na maluluto rito, of course, is yung favorite ni Daddy na sinigang. Pork sinigang. Ayun, ang ganda na itong alam mo, mas mabilis magluto sa ganito. Ay, mas matipid to sa sa kuryente kasi mabilis uminit. Unlike doon sa electric stove yung oil, yun, mas maganda yung yung induction na. Tapos, ayun nga, kasi mas mabilis uminit, mas matipid siya sa kuryente. And yun, ito na yung rice. Ay, kulang ata yung ko yung aking water. Huwag ko na lang rice. Wait lang tapusin ko lang. That's it, guys. Habang wala pa kaming dining table, dito na muna. Let's pray na muna, anak. Bless us, our Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Kain tayo. Sinigang. Favorite ni Daddy. And sili. Kalamansi. Sili mo. Hey, Puknit! How are you, Puknit? How are you, Puknit? Asan si Grutin pala? Grutin! Grutin! Si Grut Kiss. Andiyan siya sa ilalim? Oo. Corlogs? Pinagpilitan ko sarili niya. Ayan, paggabi guys, maluwag ang parking dito. Sa lang kasi sa araw ang puno kasi yung ibaba dito is manpower service. Basta, opisina. So, ayun. Empleyado yung mga nagpa-parking. Ayun, tapos na kami kumain. Asan dati mo? Wala pa si Groot. Saan na yun? Pupunta muna kami sa bahay, kunin yung neto. Yung, andyan eh. Wala pa ba? Kuha kami si Paknit. Wait lang. Kunin lang namin yung laptop ko tapos yung neto, yung unan. Ay, ibaba muna para magpupo. Oh, galit na galit sa reflection niya Hinaaway. Kala ata may ibang aso. Buko ka talaga, Pokrat. Joke lang. Hello ka. How was Groot? Where's Groot? Dinadagalaw pa naman ako. Yeah, sige, ayaw muna siyang lambing-lambing lang sinan. Ayan, para makapag-edit na ako ng vlog, guys. Ilang araw na akong walang vlog na naman. Ito na ako mag-edit. Ano ba yun? Ano yun? Ano yun? No more na. Wala na. Hey guys! We're back home to our apartment. Orchard. Ayun, kinuha lang namin yung L-shape na ni Chris na unan. Tapos yung laptop ko para makapag-edit ako. Sumama-sama po. Chris na yan. Tsaka Jessica Alba pala yung babae. Ayun. And we're gonna say goodnight na, guys! First night namin here. So, by tomorrow, sana makabila ko ng Jessica Alba. Oo nga, Jessica Alba. Dining table na para hindi kami dito center table kumakain. Hirap na baka may matuluan na sabaw-sabaw ito no? So, good night! See you tomorrow! Good night, Daddy! Good night, Daddy! Baby, good night! Night! Hey, tingin sa kanila.
Bye guys!